na. Today is November 29, 2025. Ginayan to, ginduduwas man inin budoy. Gin ano ini mo ano settings. Ha? At isugal kita nga dito sa may plaza. Kay kanina kinita kitahan o bumati kitan lagubo. May daw karigudi-gudi diha plaza. Oh, baga may dada parade. May dada parade. Kung ano man ito adiyan na diha plaza. Aday mo kanta na laan eh, may music la ha. At may da. Opening. Aw kanan? Basketball. Mamaya. Ani lang. Mamay kaleton. Ani kita dapit sa plaza na. Aros tumambling kita din eh. Ay, parang tayo. May dahil ginduhol. May dahil itong ginduhol nga imbitasyon. Pizza City Gibo. Michael Hyton. Oo. Adi na. Opening ngayon nga na. Budoy ko rin kita isarabot. Hindi kita nabatit lagobo. Kita nasabot. Aw, Mayor Gina Cup 2025. Bawat tribul ay may pangarap, bawat pasa may tiwala at lakas. Sa ilalim ng araw o ilaw ng court, puso ang sandat, laban kahit pagod. Walang atras kahit ilang beses madapa, tayo sisigaw kaya ko to, pare tara. Ang bawat game ay bagong simula para sa pangarap nating lahat. Ito ang Gina Cup League, tugot pawis, di lang laro kundi panaginip. Kabatang lumalaban, taas noo walang takot, para sa dangal sa puso, sa bawat shot. Oh, Gina Cup League, sigaw ng bagong henerasyon. Magkakaisa puso at lakas, dito nabubuo ang mga tunay na champ. Mopay nga kulop. Mopay nga kulop. Waray na energy. Mopay nga kulop. Hayo nga tanan. It is an honor to welcome you all to the opening of the Mayor Gina's Cup 2025 December League. Nagpapasalamat ang local government unit of Tanawan, ang aton mga athletes, coaches, and sponsors na adya na nga nagpapakita hanera timos nga suporta hini nga aton basketball league. Haluyo nga magkaiba-iba man ang aton color, ang aton mga jersey, di kang makita hadag ko or good di na barangay. Nagkakarusa kita yan na hangaran han sports. Hinaut unta nga pagtikanghit aton mulay, mahinungduman naton ang sportsmanship ngan camaraderie, nga amo ang tumong hini nga pamulay, and to show pride and honor ha aton mga barangay. Of course, we also want to extend our heartfelt gratitude to our Honorable Mayor, Mayor Gina, for her unwavering support for local sports and youth development. Tagananin naton hin makusog nga pakpak kay Mayor Gina. Of course, I will no longer prolong the agony of wait because I know everyone is already excited. Once again, welcome to Mayor Gina's Cup 2025 December League, and let the games officially begin. Damo nga salamat. Thank you very much, Honorable Kyle Carales Macias. In behalf of the local government unit of Tanawan, through Mayor Gina Marilu, I officially declare the Mayor Gina's Cup 2025 December League Basketball Tournament officially open. May tagumpay, may pagkatalo, pero sa laban tayo lumalago. Sa bawat sigaw ng crowd sa paligid, naririnig mo, tiwala lang kid.
Walang imposible sa may disiplina. Bawat ensayo, habang papunta sa between. Ang laro ng buhay, walang time out. Kaya buong puso, ilaban mo yan. Ito ang Gina Cup League. Dugot, pawis, di lang laro kundi panaginip. Kabataang lumalaban, taas ng taga ng takot. Para sa damnan sa puso, sa bawat shot. Oh, Gina Cup League, sigaw ng bagong henerasyon. Pagkakaisa, puso at lakas, dito nabubuo ang mga tunay na siya. Tumindig, huwag kang matakot sa bawat hampas ng tadhana. Bumangon ka ulit, bigbit ang pangarap, bigbit ang tiwala. Sa court ng buhay, tayo ang bida. Yeah, Gina Cup League, tinig ng kabataan, apoy ng pangarap, sama-sama, walang iwanan sa bawat laban. Oy, tala. Oo. Amo yan natin pagkanimo yan ang adlaw anong mga raon. Parte ito na basketball league ano. Didi ha Tanawang Public Plaza. Oh, mga kabataan yun ano. Nga baka magkakadin paisan-isan. Pero ang takpakyan ha, kaya na ito nagbabasketball. Takpakyan ako nagbabasketball ba? Di ba na pulera? Takpakyan na kayo no salat bola. Ayo. Oh, ayo ba daw? Kita ikukan talat ini. Igi-edit talat ini. Oh, tala. Again, this has been your friend from Another Stars. Siyempre, ako yung magpapabiling lagiap nga iyo. Ubusa saan kaya? Oy, mga pinala may suga na. Oo. Ha? Pwede lang kuryente. Okay, okay. Ako isang kay Tonyo, good night, sweet dreams, ma'am mo ha. Chup chup. Oo, tala, tala. O iyan ang taluat ini ha. Na this guys. Oo. Ha? Ala. Okay. Aki,